Malamig na at medyo basa ang konkretong daan ng gabing iyon. Bungsod ng malakas ngunit saglitan na pag-ulan noong hapon. Malamyos ang hangin na paminsan-minsang nabuga. Naghatid yon ng kaaya-ayang kilabot sa aking balat. Nanang-init dahil sa layo ng aking nilakad mula sa bilihan ng laptop. Saglit akong tumigil at ninamnam ang lamig. Tiningala ko ang madilim na kalangitan na walang ulap. Walang buwan ng gabing iyon. Ngunit tanaw ang mga kumikislap na mga bituin. Lamig! Ay nako, kay sarap naman talaga ng hangin dito. Oh! Ay, nakakawala ng pagod. Ay, okay na. Pwede na ulit. Ay nako, kabait naman kasi talaga ng manong driver na yun. Oh. Ilang andar lang naman Subdivision lang naman nung pinuntahan, umirit pa. Mahirap daw kasi magmaniobra talaga naman. Oo. Ano ba yun? Kanina ko pa naririnig na may sumusunod sa akin. Dapper ba yun? Teka nga, bibilisan ko nga yung paglalakad ko. Anak ng tokwa, naglabas na nga ng kutsilyo. Sigurado ako mag-hold up na yata yan. Parang awan nyo na, Lord. Parang awan nyo na. Huwag naman po. Diyos ko po. Aswang! Pagbati sa iyo, Miss Ligaya, at sa mga bumubuo ng inyong channel. Ang sulat kong ito ay hindi upang maghanap ng kakampi o magsasabi na tama ang aking mga naging desisyon sa buhay. Dahil ako man ay batid na mali ang aking mga nagawa. Ako po si Leo. Ang tanging hiling ko lang po ay pangunawa. Umaasa din po ako na sa kabila po ng aking pangit na karanasan ay may mapulot na aral ang sinumang makakapakinig nito. Nagsimula ang lahat, ilang araw bago ang kaarawan ng aking ina. Isang gabing tahimik na walang buwan. Nagkaroon ako ng tinatawag na close encounter sa isang aswang. Kinabukasan ay agad kong tinawagan ang aking matalik na kaibigan na si Javier upang ibahagi ang aking karanasan. Nagkita kami sa aming paboritong cafe. Aswang? Mahina pa. Lakas mo pa para marinig ng lahat. Ay, sorry po pero aswang talaga? Kailan? Kagabi lang. Diba sinabi ko sa'yo bibili nga ako ng laptop? Oo. Pasensya ka na, hindi kita nasamahan. Dami kasing demands ng boss ko sa website management. Ayun na nga. Medyo ginabay ako noon. Tapos naramdaman ko parang may sumusunod sa akin. Medyo malayo pa ako sa bahay namin noon. 2 kanto pa yung layo ko. Tapos? Nung una hindi naman ako natatakot. Pero nung marinig ko yung tunog ng yung parang kutsilyo, nanlamig ako. Naisip ko nga, hold up. Binilisan ko yung lakad. Narinig ko halos na manakbo na yung sumusunod din sa akin. Shit, aswang na hold-upper? Hindi. Yun nga yung malupit Hindi yung naghahabol sa akin, ang aswang. Ha? Ang gulo mo. Sabi mo sa akin, nakakita ka ng aswang? Tapos sinimulan mo ang istorya mo sa may nangahabol sa'yo? Ay nako, syempre iisipin ko yung mama ang aswang. Epal ka ng epal, makinig ka muna kasi. Okay. Edi nung malapit na yung mama sa akin, biglang may kung anong pwerseng tumulak sa akin palayo dun sa mama Malaki tapos mabalahibo yung nilalang. Parang alam mo yung dambuhalang aso na kayang tumayo sa 2 paa. Lycan? Oo, yung lobo, parang mga ganon. Oh, anong nangyari pagkatapos? Parang natakot yung mama sa nakita niya. Biglang nag-umamba ng saksak Pero yung Lycan, basta nang sinambot yung saksak, hindi man lang umiwas. Tagos yung talim dun sa kamay ng aswang. Parang pelikula. Tapos nun, sinampiga ng aswang yung mukha ng mama. Talasik dun sa may talahiban. Tapos, nawala na lang na parang bula yung aswang. Alam mo, nagtaka nga ako bakit hindi ako sinaktan ng aswang? Di kaya sa kakabasa mo ng libro ni Stephanie Meyer yan? Naku, tigilan mo nga ako. Mga pinapanood mo kasi kaysa sa akin Alam mo naman sa usaping vampira, maka-unrise ako. Ano mo, tama na nga yan. Ayoko nang magseryoso. Seryoso akong nakikinig sa'yo. Pero aswang? Sa makabagong panahon? Okay ka lang?
Alam mo, naisip ko rin yun eh. Oh, teka, ano naman nangyari dyan sa kamay mo? Ito? Nasaksak ako ng letter opener ko eh. Paano naman nangyari yun? Natapilok ako sa carpet. Tumusok sa palad ko, yun, natuunan ko. Oh, grabe naman. Bago kami nagkahiwalay ng araw na yon, ipinaalala ko kay Javier ang birthday party ni inay. Sinabi din kasi sa akin ng nanay ko na magtatampo siya kapag hindi nakapunta si Javier. Close kasi silang dalawa. Kulang na lang ay ampunin siya ni inay. Uy, Javier, huwag mo kakalimutan ang birthday ni inay ha. Bukas na nga hapon ng celebration, di ba? Oo, sabi ni inay, magtatampo daw siya kapag hindi ka pumunta. Pupunta ako. Si inay pa, malakas yun sa akin. Kinabukasan, ilang oras bago ang mismong kasayahan, isang magandang babae na may pagkamisteryosa ang dating ang pumukaw ng aking atensyon. Kasama siya ng catering service na kinuha ni inay para sa birthday party niya. Marahil ay napansin ng nanay ko na panay ang sulyap ko dun sa babae. Kaya nilapitan ako ni inay at binulungan. Si Amanda yan. Byuda, walang anak. 9 na taon ang tanda niyan sa'yo. Pero kung balak mo siyang gawing manugang ko, hindi ako tatanggi. Si inay naman. Aba, bakit? Sinabi ko lang naman. 30 ka na. Wala ka pa rin dinadala dito. Minsan, iniisip ko ng si Javier ang mamanugangin ko eh. Inay! Hindi ko rin naman mamasamain kung kayo ni Javier. Si Javier po at ako, hindi po kami talo. Ay nako, tinataboy niyo na po ba ako, Nay? At mawalan ako ng taga-libre tuwing birthday ko? Aba, hindi. Ang sa akin lang naman, hindi ka na bumabata. Tama na siguro ang pagsisilbi mo sa amin ng mga kapatid mo. Hindi naman po ako nagre-reklamo. Gusto ko naman po yung ginagawa ko. Anak, hindi mo kasalanan na sumama sa iba ang tatay nyo. Sadyang ganun lang ang buhay. Oo, panganay ka. Pero hindi mo obligasyon na pasanin ang responsibilidad ng ama ninyo. Wala na pong pakialam sa kanya, Nay. Kayo na lang po ng kapatid ko ang mahalaga sa akin. Kung pwede nga lang po na burahin ko na yung apelido niya sa apelido natin gagawin ko. Salamat sa pagpapahalaga mo sa amin ng mga kapatid mo. Pero huwag mo rin kalimutan ang sarili mo, ha? Malalaki na rin naman ang mga kapatid mo. Hindi pa nila kaya mag-isa, Nay. Si Mark may trabaho na pero hindi pa naman permanente. Si Lucille, tingnan nyo, patinda-tinda. Ang hirap-hirap mag-business ngayon Oo na. Si Carla nagsa-sideline lang. At si Liam nakukuha pala ng licensure niya. Basta anak, tandaan mo ha. Hindi ka nakatali dito. Kailangan mo rin na magkapamilya. Inay, kung tumanda man ako mag-isa, may home for the aged naman po Kapag ako ay patay na at pinabayaan ka ng mga kapatid mo na mapupunta sa lugar na yon, babangon ako at hihigitin kong mga paa ng mga yon. Ala, naghalit na. Yun na, smile na, birthday mo na Ma'am Helen, naiayos na po namin ang appetizers. Isinusunod na po namin ang main courses. Baka po gusto niyo yung tingnan. Ay, oo, sige. Sasama ako sa'yo. Palibre ako ng tikim ng beef morcon nyo, ha? At huwag mo na akong minamam. Tita Helen na lang, ha? Sige po, Tita Helen. Siya nga pala, Amanda. Ito ang aking panganay na si Leo. Siya ang nagpondo ng lahat sa birthday ko. Sobra akong spoiling ng anak ko na yan. Nice to meet you, sir. Ako po si Amanda, ang caterer nyo para sa birthday celebration ni Ma'am Helen. Leo na lang, please. Can I call you Amanda? Sige, Leo. Maganda talaga siya, lalo na up close. Matangos ang ilong, makipot ang labi, maliit ang muka at singkit ang kanyang mata. Ang kinis ng maputi niyang balat at parang modelo ang kanyang tindig at hubog ng katawan. Natagpuan ko ang aking sarili na lubusang interesado sa kanya. Kahit nang magsimula ang party,
laging hanap siya ng aking mata. Anak, baka naman matunaw na si Amanda niyan. Kausapin mo na lang kaya. Kagandahan lang naman. Ito naman si nanay. Ha? Sinong maganda? Sino pa bang mas gaganda kay Inay Helen? Javi! Buti at nakapunta ka! Ang aking inay na maganda! Kahit pa maging isang malaking parking lot ang EDSA o di kaya ay maging swimming pool ang Lagos Nilad, di pwedeng di ako pupunta sa birthday mo, no? Bolero kang bata ka! Thank you, ha? Heto po ang regalo ko sa inyo. Pasensya na kayo dyan ha, medyo short ako sa preparation eh. Hay nako, ang batang ito. At short pa daw. Pero paboritong brand naman ng bag ko ang binili. May kasamang favorite scent ko pa. Oh? Ay, teka. Ano tong bagay na to? Scottish Charm yan. Hay nako nay, isabit niyo po sa bag niyo kapag aalis kayo ha. Protection yan para sa mga bad elements. Ganun ba? Salamat! Mula sa pagiging Katoliko, lumipat ang inay sa pagiging born-again Christian. Dati siyang naniniwala sa mga anting, Latin, pahula at kung ano-ano pa. Pero nang yakapin niya si Jesucristo sa kanyang puso, tinalikuran na niya ang mga ganon. Uy, yun tisay bang pinag-uusapan niyo ni inay kanina? Mamaya marinig ka dyan eh. Anong masama? Sabi mo nga, trip ka kasi ilang beses mo nang nauhuli na nakatingin sa'yo. Yun na nga, baka mamaya maging mailap na naman eh. Buti nung dumating ka, akala niya siguro nalilibang ako. Kaya lumakas ang loob na sipat-sipatin din ako eh. Lumayas na kaya ako para mawalan ka ng panlansi. Huwag naman, at saka sige ka, kapag umalis ka kagad magtatampo si nanay sa'yo. Anong sa inyo? Gusto niyo bang subukan itong morcon? Highly recommended po ito noong birthday celebrant. Sige, ako gusto ko din yan. Ano, ako? Pwede ba yung inihaw na tilapia na lang at yung steamed veggies? Sige, may inihaw kami na hindi pa naaasinan pati steamed veggies na unseasoned pa. Alin ang mas gusto mo? Ano, yung kung okay lang, yung sinuggest mo ang kukunin ko. Sige, saglit lang ha. Nabulag nga yata ako sa pagkakaakit ko kay Amanda. Hindi ko napansin ang kakaibang tingin niya na hindi para sa akin, kung hindi para sa akin matalik na kaibigan na si Javier. Hindi ko pinagtuunan ng pansin ang paraan ng pagtanong niya kay Javier kung gusto ba nito ng pagkaing walang asin. Normal ba yon na ginagawa ng caterer? Mukhang si Javier. Napansin yon, pero hindi ko yon inalintana. Leo, sure ka na ba dun sa chikas na yon? Ha? Bakit may problema ba? Di ba parang weird na tinanong niya ako tungkol sa preference ko sa pagkain? O ano naman masama dun? Sabi ni Nay, matagal na daw nagki-catering yan sila Amanda. Siguro sanay na siya sa mga bisita niya na may ibang preference ng mga pagkain. Ganun ba? Okay. Ay teka, nakalimutan kang bigyan ng sausawan para dyan sa inihaw na tilapia. Okay na ako dito. Ano po okay? Masarap yan sa toyo at kalamansi. Teka. Masyado akong tutok sa sarili kong opinyon. Hindi ko man lang tiningnan ang naging reaksyon ng aking kaibigan ng mga sandaling iyon. Mas nanaig ang kagustuhan ko na kumuha ng toyo at kalamansi para kay Javier. Dahil gusto ko na magkaroon ng dahilan para makausap ulit si Amanda. Oh, bakit? May nakalimutan ka? Hindi mo kasi nabigyan ng toyo at kalamansi para sa inihaw na tilapia si Javier. Hindi ko talaga siya binigyan. Ha? Bakit naman? Ang totoo kasi niyan. Sinabi ko kasi sa kanya na hindi ko kailangan. Pasensya ka na, miss. Malaga lang kasi talaga itong kaibigan ko eh. Amanda na lang. Okay, Amanda. Balik na kami sa lamesa namin ha. Ano ba? Panira ka naman ng diskarte.
Panira ka ng diskarte dyan. Swabehan mo lang kasi. Halatang halata kang gumagawa ka lang ng dahilan para makapag-usap kayo. Huwag ka masyadong pahalata. Hindi na naalis ang tingin sa amin ni Amanda ng gabing yon. Sa bawat paggawi ng tingin ko sa kanya, huli ko siya na nakasunod ng tingin sa amin. Kaya naman nang mag-uwian na ang mga bisita, ay nagkalakas ako ng loob na hingin ang numero niya, na siya namang ibinigay niya. Naging constant textmates kami at chatmates din. Hello, kakain ko lang natin. Namiss mo ko agad? Hindi naman. Tatanong ko lang sana kung kumusta na si Javier. Ayun, busy pa din sa single life niya at saka sa online clients niya. Isama kaya natin siya sa next na pagkikita natin. Ha? Bakit naman? Mas madami, mas masaya. At saka, baka kasi isipin ng friend mo na ngaagaw ako ng kaibigan. Nadadalas ang labas natin nang hindi mo lang natin siya isinasama. Sa bagay. Sige, tatawagan ko siya. Sige, kita tayong 3 sa linggo. Sama daw? Hindi sama. Nang tawagan ko si Javier at sabihin kasama namin si Amanda, naramdaman ko na alinlangan siya. Ayoko din naman siya sanang isama dahil gusto ko rin masolo ang lakad namin. Pero inusig din ako ng konsensya ko. Laging handa si Javier na bitawan ng anumang natanguan na niyang lakad kapag kailangan ko siya. Tapos hayon ako at nagiging makasarili. Bandang huli ay nahikayat ko siyang sumama. Ay nako, bakit kasi kailangan pa nakasama ako? Kasi nga, hinihiling ni Amanda na sumama ka at saka nag-aalala din sa'yo yung tao. Lumalabas ka pa ng bahay? Ang putla mo na Hindi ka na yata naaarawan Okay lang ako, maputi talaga ako. Oo, ikaw na talaga ang tisoy, ako na yung kayumanggi. Maganda ang kulay ng balat mo, pang-matching, pang macho pala. Hello! Buti at pumayag ka na makasama sa amin, Javier. Oo, salamat nga pala sa pag-alala sa akin ha. Wala yon. Mas okay nga na 3 tayo Nakakatuwa. Buhay na buhay ang naging kwentuhan namin. Mabiro si Amanda at kaya din itong sakyan ni Javier. Yon ang akala ko nung una na okay sila. Pero medyo nagkaroon ako ng isipin nang mapansin ko ang paraan ng pag-uusap nila. Nang makita ko sila pabalik ko mula sa pagbabanyo, tila ba ang seryoso ng pinag-uusapan nila. Pero nang makalapit ako, parang guni-guni lang ang lahat. Balik sila sa masayang pag-uusap. Parang seryoso ng usapan nyo kanina. O nakita ko kayo bago ako makalapit Seryoso? Hindi naman. Medyo bumaba lang ng konti ang energy. Wala ka kasi dito Miss nyo ako agad? Nakakatuwa naman. Oo, bawi na lang ako next time. Promise, Amanda. Paano? Una na ako sa inyo. Agad-agad? Gunggong, alis na ako. Ingat kayo sa pag-uwi. Okay, ingat ka. Wag, Pierre. Bata ka pa. Lol, sila ang mag-ingat sa'yo. Pagsapit ng gabi, inihatid ko si Amanda sa bahay nila sa may Ortigas. May mahinang ambon nun. Hindi naman ganun kalamig ang paligid pero hindi mawala ang pagtindig ng balahibo ko sa batok. Parang may naihip na malamig na hangin. Hindi naman malamig, di ba? Sakto lang. Bakit? Ayaw kasing tumigil ng pagtayo ng balahibo ko sa batok. Parang may naihip na kung ano Ganun ba? Nakakaramdam ka talaga ng ganyan noon pa? Anong ibig mo sabihin? Yung bigla kang kikilabutan o kaya tumatayo ang balahibo mo sa batok? Oo. Pero alam mo, lamig din naman din kasi ako.
Madalas ka bang namamalikmata? Yung akala mo may nakatayo doon na kung ano pero wala naman talaga? Oo, mga ganon. Mula nung mag-high school ako tapos nagbakasyon ako doon sa lolo ko na parang nag-aalbularyo sa Rizal. Nagsimula na yung pagiging ganun ko. Naniniwala ka ba na may mga taong psychic o kaya bukas ang third eye? May nakakakita ng multo? Oo. Depende. Bakit? Ganun ka ba? Nakakakita ka ba? Oo. Hindi lang ng multo at mga engkanto. Maging ang aura ng mga tao nakikita ko. Ayaw ko man pero nakakakita ako. Kung may paniniwalaan ako ng walang pisikal na patunay, ang Biblia yon, ang salita ng Diyos. Siguro bumakas sa mukha ko ang di paniniwala. Kaya sinabi ni Amanda na subukan kong patingnan si inay para maagapan ang sakit. Dahil malapit na rin naman ang annual check-up niya, inagahan ko na ang schedule niya. Nakita na may peptic ulcer si inay. Sabi ng doktor, makukuha pa naman sa gamot. Kaya pala panay ang mga utot ko. Minsan, parang naninigas ang tiyan ko pagkatapos kumain. Peptic ulcer pala. Nay, huwag na kayong tumulong dun sa live selling. Bakit naman? Nakakatuwa kaya kapag nababasa ko ang mga comments ng mga nanonood tapos o-order? Kaya kayo nagkaka-peptic ulcer gawa ng pagtulong nyo dun sa live selling ni Lucille Kung hindi pa kayo nagpa-check up, hindi ko pa malalaman na late na kayo kumakain sa mga pagkain ninyo. Mag-iingat na ako. Kakain na rin ako sa oras. Tapos malilimutan nyo na naman. Hindi. May iba ako. Parang bihira ako nang makita si Javi Nag-away ba kayo? Hindi po. Ang totoo nga po niya, nagkita kaming tatlo kanina nila Amanda Okay naman siya. Nagtataka nga po ako ron Laging nakakulong na lang doon sa apartment niya. Hindi naman kaya napapabayaan mo na ang kaibigan mo. Baka may pinagdadaanan yun. Kumukumustahin mo. Xavier, kaling nung magdala. At kaya lampasan nun lahat. Alam nyo, magpapabulok sa apartment yon dahil sa may pinagdadaanan, imposible yun Anak, hindi naman superhero ang kaibigan mo. Kung ang superhero nga, dumadaan din sa pagsubok kung minsan. Ang kaibigan mo pa kaya na simpleng tao lang? Subukan mong alamin kung okay lang si Javi, ha? Opo. At kapag nahagip mo, sabihin mong nandito lang si inay, pwede niya makausap. Sana sineryoso ko si inay. Nanay yun Iba ang kakayanan nun na makahalata sa pinagdadaanan ng tao. Magaling pumulso, sabi nga ng matatanda. Naging mailap si Javier. Sumasagot sa tawag, pero saglit na lang makipag-usap. Minsang makipagkita, saglit na lang rin. Hindi katulad dati na anligala kami kapag magkasama. Sa puntong yon, naisip ko na baka problemado nga siya. Hanggang isang araw, nagpasya ako na dalawin si Amanda. Oh, Leo, naparito ka. Dadalawin ko po sana si Amanda. Magpapasalamat po sana ako doon sa sinabi niya tungkol kay inay. Ganun ba? Baka kang umalis kanina Makikipagkita daw doon sa Javier. Hindi na naman pala nakikinig sa akin ang batang yon. Bata po? Ano pong ibig niyo sabihin, Mang Andy? Bata si Amanda. Alam mo kasi sa aming mga magulang, kahit gaano pa ang edad ng inyong mga anak, bata pa rin kayo sa aming paningin. Mag-aalala at mag-aalala kami para sa inyo. Mali po ba na pinaaalalahanan niya ako tungkol kay inay? Hindi naman sa ganoon. Pero alam mo yung si Amanda, bata pa lang ay bukas na ang third eye niyan. Nakakakita rin siya ng mga aura ng tao. Nalalaman niya kung may sakit, galit, nangangalon niya, nagsisinungaling at kung ano pa. Ganun po pala. At sa tuwing nakikialam yan, napapahamak siya. Kaya sinabihan ko na siyang tumigil sa pakikialam niya.
napahamak po kahit tumutulong? Hindi lahat ng tao masaya kapag tinutulungan. Kagaya ng kasama niya sa trabaho nung empleyada pa siya doon. Nakita niya sa aura noong asawa ng kasamahan niya na may kabit yung lalaki. Tapos po? Ayun, nagbalasakit siya at sinabi. Nagalit yung babae at sinabihan siyang gumagawa ng usap-usapin. Ang ingratang yon, nung mapatunayan na totoo ang sinasabi ng aking anak, hindi man lang magpasalamat. Bastang dumikit na lang ulit sa anak ko. Sama naman nun. At sa kaya katapat naming bahay, may anak na babae yan. Biglang lumaki ang tiyan, sabi dun sa ina, may oma daw. Kaysa nagpatingin sa doktor, etong si Amanda ang tinanong kung cancerous o hindi. Po? Bakit naman kay Amanda pa? May nakakapagsabi kasi na marunong daw pumulso itong si Amanda. Ang anak ko naman, kahit na pinayuhan ko nang sabihin na lang na hindi cancerous, hindi nakinig. Sumigi pa rin sa pagsabi ng totoo. Mahirap po kasing tanggapin yung cancer talaga eh. Aba, di bali sana kung cancer talaga eh. Teka, ano pong ibig niyo sabihin? Pagpulso ng anak ko, hindi mayoma ang sanhi ng paglaki ng tiyan, kundi buntis. Ano? Sinabi din ni Amanda kung sino ang ama. Sino? Aba, edi yung anak ng kapitan namin na siyang nakiusap dito ko na kung pwedeng pulsuhan ni Amanda yung babae. Sino ba naman kami para tumanggi kung anak ng kapitan na makikiusap, hindi ba? Paano po nalaman ni Amanda? Kapag ang babae ay buntis, dalawa ang pulso niyan. Alam niya ng mga manghihilot. Si Amanda naman maliban sa pulso ay sa aura din ng babae. May pilak na aura na nakahalo roon sa aura ng babae. Paano po nalaman kung sino ang ama? May silver din ang aura ng lalaki. Sabi ni Amanda, may bahid din sa aura niya ang kulay ng aura ng babae. Ang masama lang niyan, may asawa ang anak ng kapitan na yon. Naku po. Matapos ang usapan namin ni Mang Andy, ay naisipan kong dumaan sa paborito naming tambayan ni Javier. Laman ng aking isipan ang sinabi niya. Si Javier na kaibigan ko kaya ang ka-meet up ni Amanda? Nasagot ang aking tanong sa aking paglingon mula sa counter. Kasama ang ugali man ay palihim akong umupo malapit sa kanila at nakinig. Bagay na sana ay hindi ko ginawa. Hindi ko na alam. Hanggang kailan mo gagawin yan? Panay ka iwas, panay ka lihim. Hindi na nga lihim, di ba? Andyan ka oh. Sana talaga hindi na lang ako pumunta sa birthday party na yun eh. Nagkataon lang talagang nandoon ako. Pasensya ka na. Hindi ko kasi mapigil ang sarili ko na hindi maging concerned. Hindi naman kita sinisisi. Ito kasing lintik na sarili ko eh. Ang may problema. Mula nung makausap kita, tapos sinabi mo na alam ko kung ano ako. Kung ano-ano ako, natakot ako na malaman yun ng kaibigan ko. Mukhang open-minded naman ang kaibigan mo na si Leo. Maiintindihan niya. Na ano? Nabakla na nga ako? Aswang pa? Matagal ko na pong alam na bakla ang kaibigan ko, Miss Ligaya. Mula elementary ay magkasama na kami. Pero ni minsan ay hindi niya ako pinakitaan ng motibo. Hindi siya mahalay na bakla. Ang pagpipilit niya na mapanatili ang kanyang pagkalalaki ang dahilan kung bakit ang taas ng respeto ko sa kanya. Ngunit ang malaman na aswang siya, iyon ang hindi ko alam. Malay naman natin. Alam mo ba, na sobra ang sampalataya ng mga yun sa Panginoon? Aswang ako, kampo ng dilim. Isipin mo nga. Pero hindi ka pa naman kumakain pa ng tao. Kahit kailan, sabi mo. Oo, at kahit sinong kaibigan ko siguro hindi maniniwala. Naniniwala ako sa'yo. Hindi mo ako madadaan sa ganyan. Naniniwala ako sa'yo dahil hindi magsisinungaling ang aura mo. Asul na asul ang nakikita ko. May ilang maitim na parte. Nagsasabi na may inililihim ka. Ngunit walang bahig ng pagpatay. Kita din sa mata mo na inosente ka pa. Ay, itinakwil ako ng angka namin sa Sorsogon. Dahil
Nang isama nila ako sa isang gabi ng panginginain, nagsusuka ako. Kahit nang magbalik na ako sa anyo kong tao, sumusuka pa din ako. Anong kinakain mo kung ganon? Natatakam ako sa hilaw na isda, sa hilaw na baka at hilaw na atay ng baboy. Minsan din nakaramdam ako ng iba yung gutom nang makakita ako ng tupa. Minsang napaligaw ako sa may laguna. Tupa? Yung mabalahibo? Oo, sa may parting Kalamba. May isang malawak na lupain ang nag-aalaga doon ng mga tupa. Nakikiusap ako na bentahan ako ng isa. Kinain mo? Oo, pagdating ko sa bahay ko, walang ano-ano yung nagbago ako bigla ng anyo eh. Nilapa ko ang tupa. Nararamdaman kong iba yung kasiyahan nang makita ko na nakulayan ng dugo ang puting balahibo ng tupa. Maaaring gawa yon ng pagkaaswang mo. Mabangis. Nung huli tayong nagkausap, sinunod ko ang payo mo. Sabi mo subukan kong umuwi pero pagdating ko dun, sinabihan ako ng aming mga kalahi na kung di ko kayang maging aswang, papaslangin na lang nila ako. Totoo na natakot ako sa mga narinig ko. Pero naawa din ako sa kaibigan ko. Mahirap ang wala kang karamay sa pamilya. Lalo pang, nadagdagan ang aking pagkahabag sa aking kaibigan nang marinig ko ang sumunod pa nilang napag-usapan. Paano ka nabubuhay niyan? Nagtatrabaho ka ba? Sa bahay, doon na lang. Dati akong nasa private company pero nabully ako ng team leader namin. Pinagtripan din ako ng isang kasamaan ko sa trabaho nang mabuking ako na bakla. Bakit? Anong ginawa sa'yo? Character assassination, degrading na paraan ng pagtawag. Minsan hinipuan ako sa puwet sabay tanong kung tinitigasan ba daw ako. Oh my God! Bakit hindi ka nang laban at nagsumbong sa HR? Para saan iisang pisa ang mga hayop na yon. Magkumari yung impacta kong katrabaho at yung HR eh. Tapos may kamag-anak ang hayop na team leader namin ng mga execs. Sorry, hindi ko sinasadya na maaalala mo pa ang mga masasakit na alaala na yon. Alam din ba ito ni Leo? Paano ko sasabihin sa kaibigan ko may pinagdadaanan din siya ng mga panahon na yun. Kung alam mo lang kung anong hirap ang pinagdaanan niya para lang maitawid ang pamilya nila, hindi ka din makakadaing ng problema. Totoo yon. Sa lahat po ng pinagdaanan ko na mabigat sa buhay, mula nang iwan kami ng aming ama at sumama sa iba, tanging si Javier lang ang naging karamay ko. Para bang ang gaan-gaan ng lahat kapag kausap ko siya. Kahit nawawalan na ako ng pag-asa, basta sinabi niya na magiging okay ang lahat, nakakaya ko. Ni hindi ko man lang naisip na napakabigat pala ng pasanin niya. Pero ikaw, Amanda, hindi kita maintindihan. Kasi? Anong pakay mo? Bakit labis na lang ang pag-aalala mo sa tulad ko? Oo, nakakita ka ng aura. O ano ngayon? Pwede mo naman yun ignorahin, di ba? Anong napapala mo sa pakikialam? Oo, pwede. Pero iba ka. O mas tama na sabihin na hindi ko magawa na ignorahin ka pagkakita ko sa'yo ng gabing yun. Huwag mong sabihin na tipo mo ko, sasampigahin kita. Nakatali na ang puso na ito, Javier. Wala na makakapukaw ng damdamin ko dahil hanggang ngayon, umiibig pa rin ako sa asawa ko. Sa tanong mo, naging aswang ang asawa ko. Nilapa niya ang anak namin bago na tinapos ang lahat. Ah, paano? Di aswang ka na din? Hindi. Sundalo ang asawa ko. Matapos kaming mag-honeymoon, na-destino siya at doon siya nahawa. Sa Capiz? Taga-Capiz ka ba? Hindi, di ba? Taga-Sorsogon ka. Na-destino siya sa perteng Davao City, sa mismong lungsod pa. Hay, isang normal na araw kung saan may napadaan na naglalako ng mami. Mami, doon niya nakuha? Oo, noong una ayaw ko rin maniwala eh. Pero sinabi niya sa akin na yun ang huli niyang kinain bago sila umalis ng lugar na yon. Ilan ang nahawa sa kanila? Siya lang. Dahil siya lang ang kumain. Kung tatanungin mo ko, paano? Hindi ko rin masagot.
Asin, bawang, kalamansi, lahat ng yon meron sa mami. Hindi ba PTSD lang? Yan na lang ang pinalalabas as official cause. Sinakyan ko na lang, pero nasa alaala ko pa rin ang anyo niya. Kalbo na bilugan ang kanyang ulo, malaking tenga, matatalas na mga ngipin, at mahabang dila na hanggang pusod. Nagbagong anyo siya sa harap mo? Hindi. Inabutan ko siya na sarap na inuupakan ng anak namin. Nung magbalik ang katinuan niya, kinuha niya ang service firearm niya at yun na. Hindi ko na malayan. Napigil ko pala ang aking hininga. Namalayan ko na lang na umaagos ang luha ko. Parang hindi ko na kayang humarap pa sa 2 tao na yon. Ipinilig ko ang aking ulo at nagpahid ako ng luha. Pagtunghay ko, nasa harap ko na sila. At yun ang aking istorya. Kumusta ka naman sa pakikinig ng usapan ng walang paalam? Hindi. Hindi? Hindi ko rin maintindihan bakit mo ginawa ito. Javier. Alam mo na ngayon, pasensya ka na ha. Sa paglilihim ko sa panglalansi ko. Paano niyo nalaman na nandito ako sa kabila? May... Ay, harang na frosted glass. Naamoy ka ni Javier. Ganon kasimple yun. Matagal na ba kayong... Nagkikita? Oo, mula nung nagkita tayong 3. Kinumpronta ako nitong si Amanda at hinikayat na umamin na sa'yo. Pero hindi ko kaya eh. Kaso naman, ginawa mo ito. Javier. Pasensya ka na. Gusto ko lang malaman mo na kahit ganito ako, naging tapat ako sa pagkakaibigan natin. Hindi yun magbabago. Matapos nun, hindi na kami nag-usap pa. Tumatawag ako sa kanya pero hindi na siya sumasagot. Hindi ko rin naman siya mapuntahan. Hindi ko alam ang sasabihin ko. Ilang linggo ko nang pinag-iisipan hanggang sa isang sagot ang nabuo. Tanggap kita. Binalak ko na dalawin siya ng Biyernes ng gabi. Sorpresahin siya. Ngunit hindi na niya yon narinig mula sa akin. Sinalubong ako ng isang masamang balita. Anak, gising ka na ba? Opo, kanina pa. Bakit inay? Ano meron? Anak, si Javi. Natagpo ang wala na. Ngayong umaga lang, sa isang bakanting lote sa may munting lupa. Ay, anak? Inay, pwede po bang hayaan niyo na muna ako mag-isa? Dito na lang po muna ako sa kwarto ko. Sige, anak. Nasa baba lang ako. Nay, Ano yon, anak? sino daw po ang nag-aasikaso kay Javier? Ikaw ang inilagay niya na contact person. Pagkalapat ng pinto ng kwarto ko, humagulgol na ako ng todo. Sa unang pagkakataon, naranasan ko ang tinatawag na pagluluksa. Ang mawalan ka ng isang mahalagang parte ng buhay mo. Dinalangin ko noon na sana isa lamang yung masamang panaginip. Na pagbukas ko ng pinto, isa lang yung biro. Ilang beses ko nang tinawag ang pangalan ni Javier. Ngunit batid ko na kailanman ay hindi na yon makakaabot sa kanya. Anak, sasabay ka na ba sa amin pauwi? Susunod na lang po ako, inay. Dadaan pa po ako sa apartment ni Javier para ayusin yung mga gamit niya. Tumawag ka kapag kailangan mo ng tulong. Nagboluntaryo po si Amanda. Hindi ko po iiwan si Leo. Sasamahan ko na po muna. Salamat, Ning. Anak, kita tayo sa bahay, ha? Sa tingin mo, nakikita niya kaya ako ngayon? Kung sabihin ko ba na ibinilin ka niya sa akin, maniniwala ka? Kung sasabihin mo sa akin na kapag naniwala ako sa iyo, mababalik na ng kaibigan ko, baka ipagtayo pa kita ng sarili mo, sekta eh. Alam mo na tanging ang Panginoon lang ang may ganoong kapangyarihan. E di sana niligtas niya rin ang kaibigan ko, di ba?
Alam ko, wala akong karapatan na magtampo sa kanya, na sumama ang loob, pero bakit si Javier pa? Ang dami namang masasamang tao ah. Tanging ang Panginoon lang ang nakakaalam, Leo. Ngunit tandaan mo na palaging kabutihan natin ang pakay niya. Kung kabutihan pala ang mamatay ang tao, bakit pa ako nagdadasal sa kanya? Bakit pa tayo humihingi ng awa kung hahayaan niya lang din tayong dumanas ng mga lungkot? Nauunawaan ko ang nararamdaman mo. Hindi ko man lubusan na alam kung anong uri ng pait ang nasa loob mo ngayon. Walang pagluluksa ang makakaparehas, pero sana huwag mo ring bitawan ang pananampalataya mo sa may kapal. Wala pa naman akong balak na tubiwalag. Pero kung may ibang puwersa o paniniwala ang magbibigay daan upang muli ko makonekta ang kaibigan ko, masasabi ko lang na tanggap ko siya. Baka... Ano yan? Sandali. Iba ang pakiramdam ko dyan. Huwag mo akong pigilan. Baunin mo ito. Kapag may nakita ka, huwag ka mag-aalinlangan na batuhin mo. Aswang? Anong ginagawa mo? Bakit ka nakatulala dyan? Batuhin mo ng asin! Kung! Amin na nga yan! Ano, tatigilan ka dyan? Muntik ka na maging istorya na lang! Kung napatay ba ako nun, magkikita pa kami ni Javier? Umiiyak ang kaibigan mo ngayon. Umayos ka! Hindi siya matatahimik dahil ganyan ka! Hindi ko alam kung paano ako nakauwi. Namalayan ko na lang na nasa kwarto ko, ako. Isang blue na planner ang hawak ko. Galing yon sa isang sikat na drugstore, kung saan puntos ang ipinambibili ng naturang bagay. Hilig ni Javier na kolektahin yon. Isang stationery ang nakaipit doon. Tanda ko yon. Binili yon ni Javier nung college pa kami. Sumulat ka pa talaga. Pwede mo naman akong kausapin eh. Leo, kapag nahagip mo ito, ibig sabihin na walan na ako ng karapatan sa rights ko sa privacy. Inanimate na. Hiling ko sana habang binabasa mo ito, nakangiti ka. Kung may problema, huwag mong masyadong dibdibin. Lahat ng problema may solusyon. Sira naman oh. Paano kaya ako nito kiniti? Sabihin mo nga sa akin, paano ko susolusyonan kung patay na yung tao? May sikreto ako. Mali, mga sikreto pala. Alam mo ba, bakla ako, pero sa tingin ko, halata mo na. Mabait ka lang talaga. Hindi mo ako ginagago kaya best friend kita. Para na kitang kapatid. Salamat sa pagrespeto ha. Kahit bakla tol, may karapatang irespeto. Wala naman sa kasarian yan eh. Kumag lang yung mga gago na nangwawalang hiya sa'yo sa trabaho. Dapat lang dilapa mo na yung mga yun eh. Aswang ako. Hindi ko alam kung anong uri pero lingid sa kaalaman mo, kumakain ako ng mga hilaw. Inalam ko din kung psychological lang ito. Baka may sira lang ako sa ulo. Ikaw ang pinakamatinong may sira ulo. Nakilala ko kung ganun. Pero hindi eh. Naaalala mo ba? Nung araw ng 18th birthday ko, hindi ako nakasipot sa handa ni inay para sa akin. Paano, bigla na lang akong nagbagong anyo. Sumama ng husto ang loob niya sa akin. Oo, tanda ko yun. Umiiyak ka pa nga ng hindi ka kibuin ni inay na 3 araw eh. Kahit araw-araw ka pumupunta dito. Mula nun, isinumpa ako. Hinding-hindi na ako sisira sa pangako. Walang birthday niya ang hindi ko pupuntahan. Natutunan ko din tuloy kung paano pigilan ang pagbabagong anyo ko dahil sa desperasyon. Gago ka talaga. Kung umamin ka ba naman eh. Mahirap ang ganitong buhay pero masaya dahil nakilala ko kayo. Kahit itinakwil ako ng mga kalahi ko, kung sakali na nawala ako ng biglaan, huwag kang gagawa ng mali o makaisip ng higante. Walang buting dulot yun. Hindi mo deserve na mawala ng ganung paraan. Marami ang hindi aswang pero masahol pa sa hayop ang ginagawa nila. Tol, bakit ikaw
ba doon? Bakit ikaw ba? Isa pa pala, isang gabi na kinuwento mo sa akin na may nagligtas sa'yo na aswang mula sa holdapper. At yung nakita mo na nasa bubungan nyo na nakasilip sa bintana nyo, ako yun. Tanda ko yun. Hating gabi noon, Miss Ligaya. Nagtatakutan kaming lahat dahil may sumisira ng aming bintana. May sumubok naman loob sa amin. 3 lalaki. Pero bigla na lang kaming nakarinig ng ungol na parang galing sa halimaw. Nagsipagsigawan yung mga lalaki at nakita na lang namin na tumalon sila isa-isa. Nanakbo palayo at nasigaw sa kalagitnaan ng gabi. Ano daw? Aswang? Bamalay ko dun. Hintayin na lang natin yung mga pulis. Sa tingin ko parang may naumpisa ng sirain ng mga lokong yun eh. Buti na lang at hindi tayo napasok ng tuluyan. Akin lang ako, inay. Iti-check ko lang sa taas. Matignan ko lang kung ano yung mga nasira para maipayos ko bukas. Para mapakabitan ko na rin ng mga bakal. Sige, ingat ka anak. Baka kung ano pang meron. Aswang! Inay! May aswang po! Sa bintana ng kwarto ko, isang pares ng dilaw na mga mata ang inabutan ko. Hindi ko lubusang nakita ang itsura nun, pero sa wari ko ay mabalahibo ang nilalang. Malaki iyon, kahit pa nakatalong ko iyon. Sa aking pagsigaw at bigla iyong lumayo at tuluyang umalis ng aming bubungan. Sinabi ko yon sa polis. Pero pinagtawanan lang nila ako. Loko. Ikaw pala yun. Tinawag pa akong bangag ng mga pulis pero salamat. Protektado mo na kaming lahat. Kahit kailan hindi mo yun pinapaalam. Di ba kita na pasalamatan sa pagliligtas mo sa akin sa holdapper? May letter kapag nalalaman. Kung nandito ka, paramdam ka naman sige na. Kita mo na. Hindi nga talaga totoong nakakabalik pa. Hindi ko na malaya na nakatulog na pala ako. Nanaginip ako. Isang aswang ang tumapos kay Javier. Kamukha ng aswang na nakita ko sa silid niya nung magkasama kami ni Amanda. Pagising ko, nagkaroon ako ng isang realisasyon. May hindi sinabi sa akin si Amanda. Isang madilim na balak din ang pumasok sa aking isipan. Leo! Ang aga mo naman. Tuloy ka. May problema ba? Amanda, kapag ba may ginawang masama ang isang tao, nakikita din ba sa aura niya yun? Oo. Kung halimbawa, makakita ka ng isang individual o nilalang na gumagawa ng masama, matutukoy mo ba kung anong uri yun? At kung sino yung ginawa nun? Anong dahilan mo at nagtatanong ka ng ganito? Pwede ba? Pakisagot mo na lang yung tanong ko. Hay, mukhang alam ko na kung saan papunta ang pagtatanong mo na yan. Ang sagot sa tanong mo ay oo. Iba't iba ang kulay ng aura, depende sa sitwasyon. Katulad ng... Kapag nagsisinungaling, kadalasan malarosas o pink. Kung may itinatago o may sakit na iniinda, mga bilog na itim. Kung kumuha ng buhay, malausok na itim na nakapalibot sa buong aura ng tao. Ang aswang ba na nakita natin sa silid ni Javier, may ganong aura? Anong makukuha mo sa mga pagtatanong mo na ito? Sagutin mo na lang ako. Aba, Leo, sinisigawan mo ba si Amanda? Tay? Wala akong pakialam kung magkaibigan kayo pero respeto lang sana. Nasa pamamahay ka namin at mas matandang di hamak sa iyo ang anak ko. Sigurado naman akong tinuruan ka ng tamang pag-uugali ng mga magulang mo, hindi ba? Tay, nabigla lang po si Leo. Sorry po mga Andy. Huwag na maulit ha. Kung hindi ay magkakalimutan na kayo bilang magkaibigan. Tandaan mo ito kapag ang respeto nalimutan na. Wala nang saysay ang pakikipagkaibigan. Pasensya ka na, Amanda.
Huwag mo na lang uulitin. Ibang magalit si tatay. Yung sa tanong ko, Hay, oo. Siya nga, anong dahilan at kailangan nilang tapusin si Javier? Sa pagkakaalam ko, itinapon nila ang batang yun sa kamay nilaan at pinaalagaan sa mga kamag-anak. kasalanan ko. Anong ibig mong sabihin? Akala ko, mas makabubuti na makasama niya ang pamilya niya, mga kauri niya. Pinayuhan ko siya na umuwi sa kanila sa Sorsogon. Bakit mo ginawa yun? Wala kang alam sa sitwasyon niya. Alam ko. Huli na nang malaman ko mula sa kanya na masama pala ang lagay ng relasyon niya sa pamilya nila doon. Ibig sabihin kasalanan mo ang lahat. Habang buhay ka sanang usigi ng konsensya mo. Umuwi ako na puno ng puot, lungkot at awa para sa kaibigan ko. Naisip ko na kung may kakayanan lang sana ako na matunto ng mga hayop na kamag-anak ni Javier, uubusin ko silang lahat. Maging sa trabaho ay naging mainitin na rin ang aking ulo. Ilang gabi na rin akong natutulog ng galit hanggang sa isang gabi na naginip ako. Tol, huwag mo nang ituloy yan. Masama yan. Ganun na lang? Naging mabuti kang tao pero anong sinukli sa'yo ng panahon? Lahat ba nasusuklian? Hindi naman, di ba? Kung siya nga, bumabaha ka para sa ating lahat. Nagpakababa siya. Nagsilbi, nagturo. Pinahirapan ng mismong mga minahal niya. Ikaw ba siya? Hindi nga. Isang tao lang ako. Minalas maging aswang. Sino ako para maghanap ng higante? Pasensya ka na tol pero hindi ako siya. Tao lang ako. Kung siya nagpapatawad, pues ako hindi ko kaya. May hangganan ng pag-unawa ko. Nagising ako na dumadagundong ang puso sa kaba. Bungsod ng sobrang galit. Sa aking nanlalabong isipan, isang madilim na plano na taliwa sa tamang katwiran ang nabuo. Binalak ko na maging aswang. Oo, Miss Ligaya. Nakalimutan ko na ang takot sa Diyos. Ang mga salita mula sa Biblia. Daig ko pa ang sinaniban ng masamang espiritu. Buong araw kong inisip kung paano ko mabibigyang katuparan ang aking balak. Kung tama ang tanda ko mula sa kwento ni Amanda, nahawa ng pag-aaswang ang asawa niya gawa ng pagkain. Pero saan naman ako kukuha ng pagkain na may laway ng aswang? Hindi ko din alam kung saan lupalop nagpunta ang hayop na aswang na yon na nakita namin ni Amanda sa bahay ni Javier. Nandito ka ba, Javier? Sabi ni Lolo, lapitin daw ako ng mga espiritu at mga engkanto at mga maligno. Pasensya ka na, hindi ako kagaya ni Amanda na may third eye. Oo nga, si Lolo. Tama, pati hindi ko nga talaga agad naisip yun. Ay naku, talino mo talaga, Leo. Inay, nasaan kayo? Nandito ako sa kusina. Naghahanda ng hapunan. Bakit parang hinahabol ka ng kabayo? Inay, di ba sabi niyo paborito kayo ni Lolo Pablo? Yung tsuyin niyo na nasa Rizal. Yung manggagamot. Oo, yun nga, Nay. Siya nga. Bakit? Nasa na po yung mga libro niya na binigay niya sa inyo? Ha? Ang mga yun? Bakit, anak? Aanin mo ang mga yun? Kahit ako hindi ko pa nababasa ang laman ng mga yun. May titignan lang po ako. Anak, ang mga nilalaman ng librong yun ay hindi para sa lahat. Iba yung unawa at linaw ng isipan ng kailangan. Uulitin ko, ako man ay hindi pa yon nababasa. Pahiram naman, Nay. Nasa bodega. Hindi ko natanda kung saan doon. Sige po, hanapin ko na lang. Gabi na, ipagpabukas mo na. Kakain na rin tayo ng hapunan. Hanapin ko na din po ngayon, Nay. Alam ko na hindi totoo, na hindi maalala ni Inay kung saan niya nailagay ang mga libro. Dahil kahit ang simpleng kubyertos o kaya ay piraso ng damit, gaano man yun kaliit ay tanda niya kung saan napalagay. Gaano man katagal na.
Halongkat dito at halongkat doon. Hindi ako naghapunan kahit pa ilang ulit na akong ipinatawag ni inay. Mas masidhi ang hangarin ko na makita ang libro. Nasaan na ba yun? Kailangan ko talagang... kailangan ko talagang baliktarin to buong bodega na to para lang makita ko yung kailangan ko. Kakainis naman. Lapitin daw ako ha. Sige nga, kung meron talagang nakasunod sa akin ngayon. Nako, na natutuwa talaga sa plano ko. Palaglagin mo nga yung kahon na naglalaman ng librong hinahanap ko. Pagkasabi ko ng ganon, ay agad nang nangamoy ang pinaghalong asupre at kandila. Biglang lumamig ang paligid. Nagsimulang tumayo ang balahibo sa aking batok, pagapang sa aking braso. Kita ko na namuo ang kilabot sa aking balat. Nakaramdam ako ng kakaibang presensya. Kung ang dating ako ang nakaramdam nun, siguradong nanakbo na. Pero hindi ang ako ng mga sandaling yon. Isang kahon ang bumagsak. Sa wakas! Tama nga talaga si Lolo Pablo. Lapitin nga ako. Kung sino ka man, salamat sa tulong. Anak, sino kausap mo dito? Nandoon kaming lahat ng mga kapatid mo. Wala lang, Nay. Mga kaibigan. Ilang araw kong binasa ang mga libro. 3 doon ay mga tungkol sa panggagamot, gamit ang mga halaman, talisman at mga mutya. Ang isa ay parang tungkol sa reflexology na sinamahan ng Latin. Ang dalawa ay tungkol sa karunungang lihim, halo ang sa mabuti at sa dilim. Buong atensyon ko iyong binasa at sa wakas ay nakakuha ako ng kasagutan. Ayon sa libro, kailangan ko ng fertilized egg. Anak, saan ka pupunta? Diyan lang po, sa kapitbahay natin may manukan. Bakit? May ulam pa naman tayo dito. Namili kami ni Lucille kanina. May bibilin lang po ako. Babalik din po ako agad. Kukunin ko ang mga marurumi mo sa kwarto, ha? Iniwan mo bang bukas ang kwarto mo? Hindi po. Mamaya na lang. Ako po mag-aabot sa inyo. Hindi ko pa kailanman ginawa na sarahan ang aking silid. Noon lang. Kinutuban kasi ako na nakatunog na si nanay sa balak ko. Sa takot ko na bawiin niya ang mga libro, dinala ko sa aking bag ang 2 libro na naglalaman ng karunungang lihim. Ang iba na hindi ko masyadong kailangan ay iniwan ko. Nanigurado ako. Pagbalik ko ng bahay, nagkulong na ako sa aking silid. Nasabi ko na yung dasal. Tapos anong kasunod? Ipitin sa 2 kilikili at kung mawala ng kusa ay tagumpay ka ng aswang. Kailangan ay kabilugan ng buwan ng Biyernes Santo? Ay, kakainis naman oh! Bakit mo, Nay? Anak, ano nangyayari? Parang narinig kitang sumigaw. May inaayos lang po. Tumawag ang opisina ninyo. 2 araw ka na raw na hindi pumapasok, pero wala kang leave. Baka daw maawol ka na. Tatawag na lang po ako for sick leave. May sakit ka ba, anak? Halika, pumunta tayo sa doktor para maagapan. Wala po akong sakit. May mahalaga lang po akong inaasikaso. Bayaan nyo na lang po muna ako. Teka, sandali. May iabot pala ako sa inyo. Ito po yung ATM ko. May 50,000 po dyan. Sa inyo na po. Aanhin ko to, anak. Hindi po ba nag-aalala kayo kasi hindi ako nakakapasok? Ayun po, para hindi na kayo mag-alala. Kasi naman po siguro yan ng ilang linggo. Hindi ko habol ang pera mo, Leo. Nanay ako. Kahit pa wala kang pera, mag-aalala ko. Wala sa isip ko ang tungkol sa hindi mo susweldohin kapag hindi ka pumasok. Nay, hindi naman po sa ganun.
Iisipin ko na lang na hindi ito nangyari. Bumaba ka para kumain. Ilang araw ka nang nakakulong dito sa silid mo. Batid ko na nasaktan ko si inay. Sandali kong kinwestiyon ang aking sarili. Ako pa ba ito? Pero nang maalala ko ang dahilan ng naisin ko na maging aswang, isinangtabi ko ang sama ng loob na idinulot ko sa nanay ko. Muli kong isinara ang pinto at sinimulan ulit ang ibang ritual na nasa libro. Malapit na akong maging aswang. Sa wakas, iyon ang buong paniwala ko. Buti na lang madami akong binili na mga itlog. Ano sabi sa libro? Itali ang fertilized egg sa bandang tiyan gamit ang tela na mahaba. Siguraduhin nakatapat sa pusod. Hintayin daw mapisa ang itlog. Kusang papasok ang sisiw sa loob ng pusod. Kapag nakakaik-ik na parang ibon, tagumpay ang ritual. O di sige, maghintay. Inabot ng 3 araw ang aking paghihintay nang mapisa ang fertilized egg. Hindi ko napansin na sa loob ng 3 araw na yun, hindi pala ako kumakain. Hindi dinalabas ng kwarto ko. Basta pabalabag ko lang na sinasagot ang mga katok. Sa ika-4 na araw, nabigla ako nang biglang nagiba ang pinto ko. Bumungad ang muka ni Mang Andy, kasunod si Inay at si Amanda. Anong ginawa ninyo? Ay! Andy! Tumino ka! Ang nanay mo halos magkasakit na sa pag-aalala sa'yo. Anong nangyayari sa'yo? Bakit kailangan humingi na ng tulong ng nanay mo sa ibang tao? Ano? Inay? Anong ginawa ninyo? Anak! 3 araw ka nang hindi lumalabas ng silid mo. Ni hindi ka kumakain. Anong amoy yun? Tay, pasuyo nga po. Pigilan ninyo si Leo. May titingnan lang po ako. Mga Andy, bakit po? Amanda, anong ginawa mo? Huwag mo tanggalin yan! Tita Ellen, tumawag na po kayo ng ambulansya. Infected na po ang pusod ni Leo. Anong infected? Malapit na mapisa ang sisiw, magiging aswang na ako. Maawa ka sa ina mo. Pati na rin sa mga kapatid mo. Isama mo na rin ang sarili mo. Magpagamot ka. Kakausapin kita. Paggaling mo. Ang paraan ng pagkakalma ni Amanda ay naghatid sa akin ng ibayong hiya. Nawala ang lahat ng naisin ko na lumaban, Miss Ligaya. Na-confine ako ng 3 linggo dahil sa naimpeksyon ang pusod ko. Buti at hindi dumiretso ng sepsis at hindi rin ako kailangan operahan. Pero ilang araw din akong naging patawirin gawa ng impeksyon. Katulad ng ipinangako niya, kinausap ako ni Amanda nang mag-discharge ako at makauwi. Ano yan? Ito ang huli kong pagbibigay sa'yo para sa parehong pagkuha natin ng closure tungkol kay Javier. Ouija board? Oo. Ouija board. Huli kong ginamit ito nang namaalam ako kay Enrique. Sa asawa mo na naging aswang? Oo. Sinasaniban daw ng masamang espiritu yan. Humingi ako ng tulong sa pinsan ko na pare. Humingi ako ng holy water at nagpaturo ng dasal. At para sa kaalaman mo, muntik ka na rin din masaniban yung Diablo dahil sa kalokohan mo. Ang inakala mo na si Javier at nakasanayan mong mga elementong lumalapit sa'yo nung bata ka pa ay nagsilayuan na sa'yo nang maisip mong maging aswang. Kung ganun, sino naman ang nagpaparamdam sa akin? Guni-guni ko lang? Isang mapanding lang na Diablo. Diablo? Sinakyan niya ang madilim mong balak habang nagdedeliryo ka at lumalaban sa impeksyon. Makailang ulit ka naming pinasanto o Leo para lang masigurado na hindi ka malapitan ng masamang espiritu. Habang nahiling na gumaling ka na. Kahit ang may pagiganti ko si Javier, hindi niya pinayagan.
Ito ang una at huli kong pagsisilbi bilang medium sa inyong dalawa. Kung maniwala ka man o hindi, nasa iyo na yon. Inumpisahan ni Amanda ang ritual sa pagsindi ng kandila. Pagkatapos ay nagdasal siya ng isang sumasampalataya at Latin na dasal na sa intindi ko ay credo kung tawagin. Pagkatapos noon, tinawag na niya ang buong binyagang pangalan ni Javier. Gumalaw mag-isa ang planchette. Iniisa-isa ang letra ng buong pangalan ni Javier. Nawala ng malay si Amanda nang sumagot iyon ng oo sa tanong na, "Nandito ka na ba, Javier?" Javier. Leo. Pasensya ka na. Sa mga panahon na nagdaan ka sa problema, hindi kita natamayan. Huwag mo nang parusaan pang sarili mo, Leo. Walang may gusto ng mga pangyayari. Wala? Pero tinapos ka ng isang kalahi mo. Walang buti na idudulot ang paghihiganti. Mabuhay ka ng payapa. Malungkot ako na nawalan ako ng kaibigan na kinuha ka nila sa akin. Sadyang ganun lang ang buhay, Leo. Tanggapin mo ng bukal yun para sa kapayapaan ng lahat. Hindi ko alam kung kaya ko. Palayain mo na ako. Palayain mo na ang sarili mo. Tanggap kita. Ang pagiging kakaiba mo, ang pagiging aswang mo, tanggap ko lahat ng yun. Walang pag-aalinlangan. Alam ko at maraming salamat, Leo. Sikapin mo na magbalik sa kanya. Hanapin mo ulit siya sa iyong buhay. Palagi lang siyang nakamasid sa atin, nakikinig. Nawala ang lamig na biglang bumalot sa paligid. Tanging naiwan ay ang amoy ng paboritong pabango ni Javier. Pagkatapos noon ay nagbalik ang malay ni Amanda. Nagpaalam siya kay Javier. Tumigil na sa pagkilos ang planchette. Nagdasal ulit siya at saka pinatay ang kandila. Binasbasan niya ng holy water ang board at lahat ng ginamit at binalot sa isang pulang tela. Salamat. Walang anuman. At sa tanong mo kung pwede ba tayong maging magkaibigan? Oo naman. Ang daya mo naman. Nakakatingin ka ng aura. Halos mabalot na ang buong aura mo ng aura na nagsasabi na gusto mong makipagkaibigan. Hindi ko pa rin tanggap na wala na si Javier. Bigyan mo ng panahon ang lahat ng bagay. Ang pagtanggap, ang paghilom, pero huwag kang lumayo sa kanya. Higit sa ano paman, siya ang ating kailangan. Nanatili kaming magkaibigan ni Amanda. Nagdadasal na ulit ako, pero panay lang hinaing sa kanya. Pinakikinggan niya kaya ako? Hindi ko alam. Siya lang ang nakakaalam noon. Patuloy akong nalulungkot na wala na ang kaibigan ko. Naalis ako sa trabaho ko. Kasalanan ko naman talaga. Pero may trabaho na ulit ako ngayon. Permanent at sa government office na. Maraming salamat po sa pagbabasa ng aking karanasan, Miss Ligaya. Lubos pa din na nangungulila, Leo.